Alright. Magkakandak ako ng change oil dito sa motor na to. At pag-aaralan ko kung paano. Kasi napakamahal na magpa-change oil dito sa sa area namin. Ang labor cost per hour ng mekaniko is 90. So ang minimum na sinasabi nila rito for change oil only is 2 hours. So 180 yung labor cost nila para lang mag-change oil. Then yung materials, ikaw din yung bibili, babayaran mo. So maabot ng $40 din yung langis. So all in all, plus tax, kasi may tax pa yan. Labor nila mayroon pang tax. So pagtsatsagaan ko na ako na lang muna yung mag-change oil nito. Pag may kailangan lang gawin sa makina, saka ko na lang dadalhin doon sa dealer. Okay, start tayo sa pagtatanggal ng fairings. So 12 mm. Para yung langis na tutulo, pag tinanggal mo yung filter niya, hindi siya pupunta sa kailangan gamitan ko ng plier. Check natin yung o-ring kung nandito pa. Hindi na sa lahat ito, tatlong ganito yung ginamit ko. Yung first na inilagay ko is 2.5 kasi umabot na siya rito sa kalahati. Nung pinandar ko na siya, kailangan mo siyang paandarin para bumaba yung makyat yung langis. Then saka mo idadagdag ito. So ito, nung pinaandar ko, bumaba siya sa level dito. So masyado mababa na yan. So kailangan mo siyang ubusin yung tatlong ganito. At ito na nga, nasa 3 quarter kung tawagin, kung kuwan natin. So ito, nakatining na siya. 15 to 20 minutes na yung lumipas mula nung pinaandar ko siya. So tumining na siya. So ito na yung maximum, yung original na level niya. Andyan na. So kailangan hindi siya aabot doon, hindi siya lalampas dito sa guhit. May guhit siya rito, kung makikita niyo. Yan, ito yung guhit, maximum level, ito yung minimum level. So dapat nasa pagitan lang siya. So hindi siya dapat lalampas dito. So ito yung standard na dami ng langis. So okay, we're good. So balik na natin yung fairings. Start na tayo sa pagbabalik. Reverse lang natin kung ano yung una natin ginawa sa pagtatanggal.
Okay, we're good. So, easy. Napakadali. Nalibre na tayo ng $180.